Baka ngayon tuluyan kita. No. Araw-araw ganyan ang trabaho ko rito. Ako ay isang model. Wait a minute! Who are you? Hey!
Galing ha? Para-paraan ka na naman. Yung mga tinginan ko ay nalaman ko yan. Huwag kang kail. Ito agad ang bunga ng magandang umaga. Hindi kumpleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako. Ha? Anong page mo? Wait lang. Moto Yorski. Moto yours. Oo. Ito. Okay, follow mo sama kayo. Anong name mo? Motocross. Ha? Motocross. Motovlog ka din? Ambassador ka din ng styler? Oo. Ako din!